Hoy, karnuba, magmamanok, magrarabit, at mga nag-aalaga ng hayop. Nanay, tatay, lolo, lola, mga kaibigan, kapatid at mga interesado sa pagkahayupan. Tara na po at sama-sama nating pasyalan ang aming munting farm. Namnama di kamtu maawanan di pagyak sumagmamano abulan nukanyak abyang ay kasmanla ay ayang dagiti aramid jay katal talunan ayawan dukut ken pagariri. Yung DJ kat nakakwantula DJ, naka-level to lang. Kanta ito ti kastana. Dito. Timurdo. Yaking tingin jay, jay. Uwing. Kanta ito kastoy. Di ko tan. Yabang wala tan. Sumuupak to basi na tan. Hmm. Ano na haya na pa. Oo. Dak pala makastoy yung matansya di ka nga ako na ngamin ta. Pay ti tuno dadjat luring na sa akong tulmatan siya. Oh. Nukanyak abyang ay kasmanla ay ayang dagiti aramid jay katal talunan ibumig sa sumalun at pay. Pagpadaan nyo ay. Baka na atyan nandun tamaysan, nandun to pedanong tamaysa.
Santo. Para mabigyan siya intervention kasi pumakas talaga itong si Elmer. Matulungan siya, matanggal yung drama. Okay? Ito na po tayo sa Elmer. Si Elmer, magandang hapon. Magalit, sikutin mo puro. Puluang purta na. Ito mga floor drain na nga rin ayos. Na? Kita mo to ano kasunod pumaya? Alag. Loro drain ti sarsarakan na. Kita mo to kasunod pumaya ko. Kagan pala natin, sublimon pa lang.
Nu kanyak agyang ay kasmanla ay ayang dagiti aramid jay kataltalunan ibumig sa sumalun at pay Medyo manaw? Oh. Very good. Hindi pa lang. Talaga. Hindi pa kanlimon. Biyat lang. Ha? Pagkatag community dahil may pala dati di ah.
sa data na sinasabi mo, ang pagkolekta ng data, madali. Ang problema ngayon, nandun naka-impact yung data doon sa computer. Kaya ano? Kaya copy ng ano yan? Kaya retro, diretso. Kaya copy ng Wala siguro yung diretso or number At saka nangyayabas sila ng QR code na gold na hindi pa natin na-preservahan yun. Yun ang problema eh. Pero alam mo itong budget hearing, hindi ko tumataas sa pinag-usapan natin sinabi ni Till here mga karuba, manood kayo sa ating mga videos, mag-subscribe, i-like nyo sila, share nyo sa inyong mga kaibigan para dumami tayo, lalo na po dito sa Ilocania. Napapansin nyo yung ating mga dialogue, karami, I can even say na mas marami yung mga Ilocano dialogue natin. At may mga Ilocano 101 din tayo para dun sa mga hindi nakakaintindi ng Ilocano. Okay? So much for that. Salute to all of you and be safe. Mag-ingat tayo lalo na sa panahon ngayon. Alagaan natin yung ating mga katawan, hindi para sa atin, pero para sa ating mga mahal sa buhay. Okay? Sa ating pamilya, sa ating mga anak. Kasi kung magkakasakit tayo, hindi lang tayo magsasuffer. Mas magsasuffer yung ating pamilya. Okay? So, good day and see you in my next video.